Kamusta guys? Meron tayong mga keyboards. Ngayon naman ay dalawang in-play na brand ng ating bubuksan. Ito yung isa in-play STX 200 gaming keyboard. Meron siyang bundle na mouse. And ito naman ay 68 keys in-play BK680 gaming keyboard. Buksan na natin sila para ma-review. Unahin natin buksan itong in-play STX 200 gaming keyboard. Nabili ko siya ng bundle. Rainbow Suspended Backlit game yung nakasulat sa kanya. Ibig sabihin nito guys, naka-expose yung backplate or para nakalutang yung mga keys. Full size keyboard and USB yung connection, tapos sa likod niya ay simple lang. Pero nakaangat na yung upper area niya, hindi siya katulad ng ibang mga keyboard na may height adjuster. Ito naman yung bundle na mouse niya, and sad to say, sira yung na-deliver sa akin. Wala yung laser pointer niya sa position. Dahil siguro sa courier kasi nahagis yung parcel dito sa amin. Pero quality wise, kaparehas lang ito na nabuksan ko dati na Lime-Eyed ang brand na mouse. Balik tayo guys dito sa keyboard. Press nyo lang yung bumbilya na icon sa tabi ng FN para umilaw yung lights niya. And ito na yung itsura niya guys. Rainbow lights yung advertise sa kanya, pero 3 colors lang nakikita ko dito, from green, red, and blue na ilaw. And sa typing experience nitong STX 200, maayos naman at okay dito sa gaming bilang average or may standard na response. Pero pag personally gagamitin ko to, mas gusto ko pa siguro gumamit ng A4 Tech na keyboard kesa dito kasi hindi siya gaano komportable pinutin para sa akin. Ito naman yung bundle na mouse niya, gumagana yung left and right niya, pero yung pointer ay hindi, nasira siguro to sa pag-deliver. And tanggal tayo na isang key. Expected na membrane lang to guys. Dahil na rin mura lang siya, kaya kung may nagsabi sa inyo na mechanical yung ganito, huwag kayong maniwala dahil membrane keyboard itong STX 200 ng in-play. Dito naman tayo guys sa in-play BK680 gaming keyboard. May tatlong variant nito guys. Itong akin na itim, meron din puti at yung mixed color niya. Check nyo na lang sa likod ng box yung FN or yung function combinations niya, and buksan na natin to guys. First impression ko, mabigat siya para sa ganitong kaliit na keyboard. 68 keys ng keyboard natin, USB din ang connection niya, and sa likod ay merong height adjuster. Ito na yung keyboard natin guys, ikabit na natin sa PC, tapos pindutin nyo lang yung bumbilya na icon sa tabi ng FN para umilaw yung lights niya. Pwede rin sabay yung FN na button para maging breathing yung estilo ng ilaw niya. Wala na ako napansin na ibang mode ng ilaw nito guys, at hindi rin ako configure yung ilaw niya kasi hindi siya pwede ma-modify. Sa typing experience naman itong BK680, mas okay ito kaysa sa nauna natin nabuksan dahil mas ergonomic yung layout niya at sakto na rin to sa gaming, lalo na kapag kailangan mo ng mas malaking space para sa mouse movement mo. Syempre, magtatanggal din tayo ng isang key para makita natin na membrane keyboard lang din siya guys. Hindi mechanical pero mas matunog lang siya or tactile experience kumpara sa mga standard non-gaming na keyboard. Conclusion natin guys dito sa STX 200, okay ito bilang setup natin sa mga standard internet cafe or PisoNet. Maakit mga bata dito pag ganito yung setup natin at hindi siya gaano masakit sa bulsa. Pero tandaan natin na hindi siya gaano quality, lalo na yung mouse na bundle sa kanya. At dito naman sa in-play BK80 keyboard natin, gaming keyboard siya na perfect sa minimalist dahil mas maliit to kaysa sa TKL. Pero membrane keyboard pa din siya. Isa pang downside nito, rainbow yung lights niya pero hindi to matagos yung mga letra sa mga ilaw niya, kaya hindi to maganda sa madilim na kwarto. Pero at least komportable na may paggamit sa kanya, kaya satisfied naman ako. At palagay ko sa moderate na gaming magtatagal yung ganitong keyboard kahit membrane keys lang siya, kaya sulit na rin siya para sa akin. Pero kung avid na gamer ka talaga, mas okay yung bilhin natin na keyboard ay yung may mechanical na switches. And salamat guys sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and follow para mapanood nyo agad susunod na unboxing ng mga gaming keyboards.